Magandang araw po muli sa lahat. For today's video, i-share ko naman po sa inyo paano magluto ng chicken inasal. Kung bago ka pa lang sa channel ko, ay mag-subscribe ka na at click mo na rin ang bell button para ma-notify ka sa aking mga bagong video uploads. Para sa ating mga ingredients, kailangan natin ng chicken. Ilagyan ko po ng slit ang ating mga chicken. Toyo, suka, kalamansi extract, brown sugar, asin, paminta, seasoning, bawang, luya, sibuyas, at tanglad. Ang mga tanglad po pala na ating gagamitin ay galing din sa aking maliit na garden. Ang una nating gagawin ay ilagay lang natin lahat ng ating mga ingredients sa isang palanggana or sa isang lalagyan. Imamarinate natin dito ang ating mga chicken ng overnight. Habang minamarinate natin ang ating chicken, ay pwede na rin nating i-prepare ang ating basting sauce. Sa paggawa ng basting sauce, ang unang step natin ay lalagyan natin ng hot water ang ating aswete seeds. Ito ang magsisilbing pampakulay sa ating chicken inasal. Salain lang natin ito at ilagay sa isang bowl. Isama na rin natin dito ang ating melted butter at ang ating ketchup. I-mix lang natin ito at iset aside. Para naman sa paggawa ng ating chicken oil, ay papakuluan at antayin lumabas ang mantika ng ating chicken skin. Pag lumabas na ang mantika nito, ay papatakan natin siya ng aswete extract. Antayin lang natin itong lumabig at pagkatapos ay sasalain natin ito. Ready na ang ating homemade chicken oil. After overnight of marination ay ready nang ihawin ang ating mga chicken. Napakabango ng minarinade nating chicken at sigurado din tayong nanuot ang lasa nito dahil overnight natin itong binabad. I-arrange lang natin ito sa ating baking tray. Mag-brush din tayo ng ating prepare na basting sauce sa ating chicken. Iluluto natin ito sa 180 degrees Celsius preheated oven ng 30 minutes. After 30 minutes of roasting ay ibabaliktad naman natin ang ating mga chicken para yung other side naman ang maluto. Mag-brush lang ulit tayo ng basting sauce sa kabilang sides nito at i-roast natin ito ulit for 30 minutes. After nating i-roast ang magkabilang sides nito ay ililipat natin ito sa wire rack at i-roast natin ulit ng 10 minutes sa 250 degrees Celsius. Ito ang magbibigay ng magandang texture sa ating chicken inasal. Ready to serve na po ang ating homemade chicken inasal.